Hi, good morning, second day. So, nagigising lang. Nag-yoga kami. Inhale. Tapos, ngayon, photo ops. My coach. This is sa mga co-students ko. Ayun, hindi ko maturo. Ayan. So, before kami mag-continue ng class for second day, konting chill muna and then breakfast. Hi, Ma'am Jen. Kaway ka naman sa vlog ko. Hello. Isa siyang vegan. Ay, Talong, mushroom chips, banana cake, eggless. Oh, meron ka nun. Wala. Tapos yung kinakain nila, puro pork, salted egg, mag-chicharon, di ba? Tapos diet pa yan. With salted egg and a lot of tomatoes. Wow. Tomatoes from Pasig. Kuhanan ko din yung mga coaches. Actually, second day na. Ngayon pala ako magbe-video. Puntahan natin sila. Bakit nagba-blackout? Kasi sina-shutdown ng brain natin lahat ng body parts natin at yung natitirang konting oxygen ilalagay niya sa brain. On our second day, our training focused about rescue and self-help. We've gained more understanding about shallow water blackout, the reason why we experience cramps, and the importance of blow, tap, talk. Kaya pag ang mask natin, kapag nasa taas siya, ibig sabihin nun, distressed yung diver. So, ang talagang advisable kapag nasa tubig tayo, as much as possible, tanggalin natin siya or huwag talaga natin tanggalin. Kasi yan yung magiging mata natin tanggalin natin sa tubig. Okay, nag-dive si Mackoy, nag-dive. Pag-angat, nag-recover siya. Hop, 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 hop. Nag-okay. Okay, bumilang, nahimatay, oops. Kapag ano, agad, kontrolin mo siya. Kasi pwedeng pa ganun siya eh. So, kailangan nakakontrol ka. Okay, gloves sa shoulders, twist. Massage. Kapag nasa shoulder level na kayo, ang gagawin is sa likod. And then protect Hindi, yung kamay niya. Oo, ano yan? Next pair. And then back step. Okay, So yun, nirescue nila ako pero para lang nila akong binugbog. Tamang pag-aaway bago mag-rescue. Yeah. and then support sa neck. And then dahil mabigat po siya, Naku, na-charge na doon. Uy, dahil mabago dito sa face yan. And then, snorkel off. Tanggalin yung snorkel. And then mask sa taas. And then BTT. 君の虜になってしまえばきっとこの夏はつらい Yan. Yan. Oh, yakapin mo ko. Nakayaka po kayo. Di. Pag ganun. Wala, bagsak na. Meanwhile. Ayan na sila. So yun naglalagay na sila ng gears and all. Tapos dive na ulit kami. Medyo mahangin today kasi umaaga pa. Pero mamaya kakalma din yan. So prepared na sila para mag-dive. Tapos ako yung mag-video. Galing, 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 galing. Dito na nga magkakaalaman kung nag-improve na ba talaga kami. Here comes Sir John Red of Tara, Akyatan na. We also have Miss Daisy from the same group, Tara, Akyatan na. Then we have Noel from Noel on the Road.
Next, we have Renan of Biyahing Tela. And yours truly, Mackoy Saliman of Mackoy Vlogs. Kasama nga din pala namin ang Aquaman for today, Coach Robert of Lawon Freedivers PH. Maliban sa accommodation and amenities, nag-set up din sa summer cruise ng mga underwater obstacles tulad na lang nito to make it more challenging sa mga bumibisita dito. Pakita ko sa inyo kung saan kami nakastay. Actually, nasa pinakataas kami. Kasi gusto namin yung mismong pinakamataas. Para mas kita namin yung area. So, eto siya. So, ayan. Kubo siya na open. Tapos, pwede kang maglagay ng tent. Up to 2 tents sa ganitong part. Yung rate nila actually is per head. 550 pesos per tent per pax. At 450 pesos naman sa hammock. Ayun yung fees. Now, check natin yung mga accommodation pa sa baba kasi marami pa naman. Pakita ko din sa inyo. Kalma. Sa ilalim namin meron pang another batch or another room na open. Ayan siya, guys. So ayan, open yan. Tapos fan, tapos may mga kortina lang yan sa gilid. Actually, ganun din naman yung expenses mo. So kung gusto mo talaga ng maayos na view, ikaw na lang pipili. Kasi fix yung fee. Check naman natin yung mga medyo mas mahal pang accommodations. Meron din naman, wag na yung tol kasi medyo makalat. Dito na lang sa isang part na to. Ito siya.
So you can see check-in is 1 p.m., check-out is 11 a.m. the next day. And ito yung itsura niya. So may beds, tapos meron ka ditong view ng dagat. Sa front naman, yan yung itsura ko. So ayan, medyo maliwanag. At medyo sunog na tayo. So punta naman tayo sa kabilang room pa. Marami mga rooms na available dito sa summer cruise. It would still be best to book your accommodation ahead of time. As rates may change from time to time, it's highly recommended to contact Summer Cruise directly for the updated rates. At the moment, room rates during weekdays will cost you 700 pesos per head at 850 pesos naman during weekends. Ito na din yung inclusion and other amenities they offer. Check their Facebook page on the description below. Check out na namin. Going back to Macau. At ito yung kaninang muntik na bumagsak na kawayan. Dance number! Kung na-enjoy mong panonood sa video na ito, give it a thumbs up and please subscribe to my channel. This is Mackoy Vlogs. Thank you again for watching.